Lumayan mo. O, di nagimas? Oh. Sunga, mga angot ko sa punya mo tayo. Nagimas. Kuda imas. Karnero. Nangalamtiin tunom lang. Hindi paglakwan. Oh. Po, angot na ba lang ng mga busugan? Nagamimas matataan, ori lang ko ah. Agmamanti ka. Muna. Siyempre natabaho. Damagayan pala yung mumuta. Nya mata nagpagtuntunan mo na electric pan mic. Ah, nya imas atan. Ne? Uri lang taptaba na eh. Oh, gararuyot na yun. Di imas na pa yung unay na yan. Sumugod pa data bigang. Nakagisaga na natin kuhan, sibuyas. Oh, nagarip ka tirikado na. Yun. Sang! Ano pa nagkatang mga tayo sibuyas? 65 ano na ito. Oh, 65 timay sa kilo tatan. Lagi lang ko na. Kwa klaterikado na. Sige, ito mang kabil tiraman na mo sa no. Mm. Oh, nyawat ni nang na-rating na. Yung kita nyo rating na. Ay, tika no karinel ta. Ibain na ka no rating na. Amoy kabsat, dagiti nagtubong alasag. Iso ito kung kunang rating. Yung na dito karne nga kwa. Iiwain na iso dito tinaimas nga masida. Rating, madi. Maraming nga parang tawi-uyaw dan taon. Kastoy, tagrikado ti tinuno. Oh, sige ma. Kasjay. Oh, the style na. Uy, May style na. Kastoy. Oh. Oh! Kasjay. Pang commercial sa matatan. Kunam, kaskasjay. Apun niya iimas na niya. Ito kalaman singay. Kasjay. Kasti mo ti paras na dito Sano? Dito. Kasjay. Kape po, ikis-ikis na. Niya. Uy, kasjay mo. Oh, yung una na yan. Oh. Iimas na datan. Niya ba? Gusto dito yun, alsa muna yun ka. Ano siyempre, mga karudan? Agure ka, Eh, kiwaran niyo ba? Kiwar ta pa. Oh, yung una yung iimas na datan. Oh. Ito na anak na yung makamaraman na ako. Sige, raman na mo. Naimas ako yan. Sure? Wen. Pawan natin, Kwan, dadadakil dito yan. Kimbagay kong rutang iwa mo. Na? Nadakal. Wala, sige mo tayo pa nag-uyawan niya ako. Man. Tama na ako na. Raman na mo. O, di nagimas? Kapay manayin. Apre ka sa ati pa nagkirikado yung mo eh. Nagimas lang nga rodan. Naimas ato. Oh. Wa. Nakauyo-uyaw kalaunay. Sa kanto lang tagluluton. Anto ka sakti pagluluton yun. Sa nakauyo kayo. Sabali pa nagkukayo. Rikirikado yung kaya. Anya ka di raman na. Nakaimimas. Ay, kunaklako no. Tatalaga no, inuyaw mo talutok. Dakay to hanak to gluluton. Pungtot, kailangan yung pungtot. Yak pa yung nitultuloy ka. Pungtot kayo mo ito.